Hello guys, welcome to my YouTube channel, Rio Evans Vlog. Ato na ko itong kwan guys, marag na diferensya sa utok pa kay. Sino ko kita alig, kay daer ha? Ayan, ako ko'y pan ako nga basi mukhaon channel din. Ako siya mong i-question. Okay guys, tato na kita na guys. Ako siya kaigda din kaso, sige ulabay. Sige siya kaigda din. Go. Kamu nak kah? Kamu kan ni? Sing ala ni mo Miko? Sing ala ni mo? Ha? Indre? Teka asa man ka? Wala ka kanindom? Wala ka kaya si mama? Wala ka kaya si mama? Wala kaya asawa? Wala kaya asawa? Pila di mo karon? May naman pa ni mo? Pila yung edad? Pila? 25? Oh, bata pa rin ko pa. Hindi na naka-primero ba? Napay matag sa iyong pagkaon? Ha? Na yung matag, nagmay? Okay. Paano man? Sige mo kita, kung di mo dirigod, gigigda ba? Wah, ako na itong kanong simigo kay papati kaon ba? Nagili po ka? Kabalo kong palit? Lagi? Okay. Wala na ka, anong wala makaniyula sa inyo? Anong wala makaniyula sa inyo? Ha? Maulaw na ka? Pwede ka tagagayan? Pwede ka tagagayan? Ba, luay kayo. Kaya dire sa kon ba? Sa kilid. Atay ginagmay guys. Ako'y 100 guys. Ako niya tag 100 guys kay. Loy ba, loy. Sa yung muna ni 100 do, basta na kayo mapalito na. Balikan tagapon kung magkakon ko magrasya ko Ako, Rio Evans Vlog ko, vlogger. Gutom kayo ka? Wala ka kaong ganina? Luwi ba ni mo eh? No, kung may laman kayo, gutom ka Kung mangayo ka diya sa mga kiligili, di ka tagan? Luwi ba ni mo? Hindi ka manawagan sa iyong mama? Mama, ako diri, hindi ka manawagan. Pa ako ninyo, diri ka. Ulo na ka. Ako, ang sakit din mo nga lang, ako manawagan ko sa iyong mama. Ha? Tuto? Apelido ni mo? Muslim ka? Sige sunod, balikan ta ka sunod Okay, salamat. Bye-bye guys. Ako guys, hello guys. Sige, salamat.